Dahil nga ah. Kapitan ko ah. Ano din, barang ko rin lang. Aguste. Sa kadamang kirami sa kanang sartutun. Ang kapre pa. Wala dance ko muna mga tapi ano mas yun. Hey, sound check, sound check. Hey, mic test, sound check. Kami drums sa sakyatin man eh. Babad ka natin ba? Oo. Mapugaw. Thank you. Sound check, please. Kuya, konting effects. Hey, sound check, test. Test mic, sound check. Alright, once again, good evening everyone. Baka pwede makahingi na konting palakpakan naman dyan, guys. Ayan, happy fiesta po, Barangay Maningding, Santa Barbara, tama po ba? Ayan, so hello po sa ating lahat. And of course, bigay mo na kami ng aming mga song list. Ayan, so baka meron din tayong mga pinapabati, hindi lang any kind of occasions. Pwede rin tayo sa mga birthday celebrant. Yeah, baka meron mga birthday po dyan. Ayan, monthsary, anniversary, deathsary. Talaga yung sinama ko. Deathsary, salary. Ayan, so bigay mo na kami ng song by Berlinda Carles. Okay na po ba? DJ. Baby, do you know that's what? Oh, heaven is a place on earth. The same heaven, love comes first. Won't make heaven is a place on earth. Oh, heaven is a place on earth. Wala po ba tayo mga malakpakan dyan? Alright!
Mga pinanganak natin. Mga mahilig kay Roxette. Oo. Yung mga alam ko rin kanta ko sa bayan ko kayo. Baka baboy. Baboy.
You'll always be there for me. Whenever I'm falling, and nobody else needs me, you're by my side. I don't know. Right